morning! Andito na naman po ako sa school. And today is January 28. Ang ganda po ng panahon, maliwanag ang kapaligiran. After so many months of raining, ngayon makikita natin ang mga halaman po namumukadkad. Healthy po siya because of rain. Dahil maganda po ang panahon, tignan natin ang ating mga halaman sa school. So, dito po ang ating mga euphorbia. And then we have also yung bonsai na I think this is called to be Buena Vista or San Francisco. A family of San Francisco. And then here I have fern. And then ito, meron akong mga bamboo plant. And then I have here also paliti or nakalimutan ko na yung English term niya. Yan. San Francisco. Dito lang sa school yan. Iba pa yung mga tanim ko sa bahay. Yan, ang ano nila, ang healthy dahil sa mga nakaraang pag-ulan. I have here also violets. Okay. That one. And then this one. Beautiful. I have also plants inside the office. Meron tayo dyan parasites or kappa-kappa. Inside my office, I have this snake plants. And of course, balete. And then this one, very beautiful. I have also golden photos here. Okay, so lalabas tayo ngayon. Tingnan natin yung mga tanim mo. Ang gaganda. And the flowers are blooming. Look at the green grass and the ground. So hanggang dito na muli ang vlog ko na po ito. Yan po ang aking mga school plans. Nilagay ko na po yung mga English name niya sa mga baba. At pag hindi ko po nailagay, pasensya na po kayo dahil hindi ko po alam. So hanggang dito na po muli. And if you are new to this channel, please don't forget to like and subscribe and press the bell button for notification. Bye-bye!